tigapagulo, yung mga terorista, ISIS, iwanan ninyo yan kung wala nang... Tingnan mong ginawa nila sa Middle East. They went on a rampage. Alam ko na ang may kasalanan rin data dyan, yung mga Western nation na pumunta doon para gumulo. Kinuha yung oil ng Arab at they built their countries to prosperity at the expense of the Arab oil. Kaya yan. Kaya galit sila. Talagang may rason sila because they were exploited. And then they divided the country arbitrarily. Hindi isang ayon sa mga tao doon. And that is war. That is why Iraq invades Kuwait. Ang Kuwait naman padala natin. The latest victim doon sa Kuwait, mind you, she was in Maguindanao. Yung last ko na second to the last na pauwi ko. Yung pinaghahampas ng... She was in Moro. Kaya ako, nagalit rin. Nagkaroon tayo ng konting gulo sa ating diplomatic relations. Kundi hindi ko kaya. Hindi ko kayang tanggapin na gano'n ang kababayan ko. Kaya ako nagmura at nag-usap kami nung isang gabi. De okay na. Basta itong akin, walang rape o abuse. Kailangan makatulog sila ng 7 hours. The least. Makaluto sila. Ang passport nila doon sa embassy natin. At may day off sila. Sabi ko, pag nakompleto yan, pumayag kayo, baka pupunta ako sa Kuwait para sa signing. Pero, mientras tanto na inaabuso mo, mind you, maraming Moro girls at women nandun. Sipin ninyo yan. Kasi sa kahirap pumupunta doon, samantala lumabas ka dito, baski ulan, makita mo yung bayan natin, napakaganda. I am willing na pag-transition o wala pa, I will declare the whole of Mindanao a land reform area. Lahat, ibigay ko pati yung grupa ng gobyerno. Yung bukid, mataniman mo ng rubber. Mataniman mo ng palm oil. Ibigay ko, hanapin ninyo yung lupa ng gobyerno o yung mga kampo ng militare. Pag nagkaunta ng kapayapaan, inyo na yan. Hindi naman natin kailangan na magandang... Walang mangyayari. So let us fast track yung BBL. Itong BBL, hindi naman sinusolo ang Moroland. Parang Liberal Party o National Party, magdadala lang ng boses ng Moro para mapakinggan at maayos natin. At ako, nangangako ako na before May, lulusot yan after... Before the end of May, lulusot na yan. Pag hindi, baka mag-resign ako, baka presidente. Inyo na lang yan, hindi ko talaga kaya. Wala rin silbi. Kung bigyan mo lang naman ako ganitong administrasyon until the end of my term, frankly, I would rather resign. Napapagod na ako to solve the problem. Ako gusto ko mapuesto kayo. At kausapin ko si Nur kung ano rin ang arrangement. But you will have a definite Moro territory. Pwede na natin tignan yan. Kaya sabi ko, the whole of Mindanao. Lahat ng gobyerno lupa inyo na yan. Wala na. Tao naman talaga ang may-ari. Wala ma rin silbi. It is underdeveloped.
So what do you, what's your sin? Mag-usap lang tayo, pahinga lang muna kayo. Eh kasi kung mabaril mo isang military o polis, maghanap talaga ito ng gante. Walang katapusan yan. Walang mananalo dito, maniwala kayo. We will end up a poor country forever fighting each other. Maniwala kayo. So yung sitwasyon noon ng tatay ko, pati si Matalam, medyo magdasa na mag-improve, bumalik, nag-retrogress tayo pabalik. Ngayon, kung wala kayong paniwalaan, wala na talaga pag-asa. If you don't believe in the national leadership, and to think that I am one of you, o sinong paniwalaan ninyo, di ang last recourse, kung hindi tayo magkaintindihan, arma. Anong maibigay niyan sa pamilya mo? Come to think of it. Maedukar mo ba ang pamilya mo dyan? Can you educate them using your gun? Can you plant the livelihood, gamitin mo yan? Ako, alam ko, kung may isa ka lang para, alam ko yung moral insecurity. Kailangan talaga may pang-depensa sa bayo. Wala akong puro. Bilihan ko pa kayo ng bago, isa-usa. Eh, wala, maluma naman yan. Bilihan ko sa army, bigyan kayo bago. Isa lang. Para sa bahay. Ngayon, mga bata, bigyan ko rin kayo mga short para mag-rido kayo dyan, mag-rebar kayo sa babae. Sige. Magkubusan kayo dyan. Titigas ng ulo eh. Wala mang presidente na talaga. Minority man tayo. Minority ang buro. Hindi tayo makapag-go ng presidente. Hindi mo rin papayag na magkamuka tayo eh. Many years ago, dumating ang Islam. So kung hindi ka dito Maguindanao, Maranao, Iranon, Osama, o Tausog, eh, hindi ka taga Mindanao. Dayo ka sa Mindanao. Pero may mga iba nag-mix. Mga Ilocano, eh, madali makipag-ano sa Moro. Ang Ilonggo, medyo, you know, if you intend to stay here, hindi ka naman lilipat, huwag na lang natin ito guluhin ang bayan natin. Look at the Middle East. Ako ay condemn the Western nation for taking advantage of the Arabs many years ago. Ganito sila kayaman dito hanggang ngayon, nagsigi pa away. And a country invaded another Iraq. Sabi nila may weapons of mass destruction. Pagdating doon pala, wala. They undermined Iraq, undermined Gaddafi. O tingnan mo nangyari. Tingnan mo eh. May hawak na isang leader, patayin mo, makialam ka. Yan ang mahirap sa Western country. Mas marunong ang mga putang ina kaysa atin. Naalam naman nila talaga mas bright tayo sa kanila. Eh, sinisira tayo eh. Tinuturuan tayo kung paano. Si President Widodo nagko-complain. Si Najib, ganun rin. Ang Cambodia, iniipit nila. Actually, dyan sa prangkahan ko kayo, sa ASEAN, except maybe Thailand, wala silang makuha dyan. Me, I am for the Filipino, period. I am for Moro, period. Filipino kayo. Kaya tayo magkamuka. Tapos, many years after sa Islam, pumasok ang reliyon ng Kristyanismo, dala-dala ng banyaga na
Magellan. Ayan ang pinakahiro nating una, si Lapu-Lapu. Ngayon na lang sa panahon ko, si Lapu-Lapu was elevated to a national hero. Kaya yung mga sundalo natin, marami tayong sundalong Moro na matay rin. Huwag kayong uiyak dyan na sabihin mong gobyerno, gobyerno. Maraming mahusay na sundalo na Moro na matay dyan sa Marawi. Kaya ako, nag-order ako, the order of Lapu-Lapu. Pagtigas ka, yan binibigay ko. Alam mo, ito mga taga-Maynila, palimbasa, aywan ko. Tingin nila sa atin, ang pinakahero natin, tatay ko Bisaya eh, o sa Cebu. But Lapu-Lapu was a Muslim, actually. Baka di nyo alam yan. Kaya niya tinaga. Hindi talaga sila magkaintindihan ni Magellan. Kristiyano yun. Itong isa, Muslim. O tinaga. So ang first hero na lumaban sa mga foreign aggression, si Lapu-Lapu, anong ginawa ng Maynila? Wala tayong hero sa Visayas o sa Mindanao. Andyan, si Katuna of Lake. Si Lapu-Lapu ang number one pumatay. Ginawang isda. Tangina niya. Ginawang iskabetse na Lapu-Lapu. Anong ulam mo dyan ngayon? Kaya ako nagalit. Nung pumunta ako sa Cebu, ang estatwa ni Lapu-Lapu, maliit yung kay Magellan. Sabi ko, pag ako ang na-presidente, palit. Palitan ninyo yan. It does not fit into the reality of our lives. Filipino tayo. Bakit si Magellan nakialam pa dito? Okay man na sana nakialam, pero it was a bloodbath. Well, I am not familiar, but more or less, sabi niyo 100 years ahead. But I went into the archive, to read the archives of Malaysia. I would say that mga 80 years to be exact, dumating talaga well ahead ang Islam. So yan ang istorya niyan. Kung ayaw ninyong maniwala sa akin, sige kay tingin ng kalaban, hindi naman ang kalaban niya. Sigurado dyan. Sa tatlo, apat, may isa dyan, Moro. Kung hindi, Tausog, Maranao. Ang suwas ni. Wala namang nananalo hanggang ngayon. O di, bakit hindi na lang kayo makinig? I said, I will proclaim the entire Mindanao, almost, as a land reform area. Para kunin na inyo, ang akin na lang, yung mga traktor, pero wag ninyo isang la. Ngayon yung traktor binigay ko dito, makita ko doon sa Davao, sa Sanglaan. Oh, wala, ganunan. Tinarong man itong sabot natin. Ang akin ay traktor na lang. I will give the lands away. Ano bang kamitin ko dyan sa bukid? Bigay ko na lang yan. Tapos, seedling support. Yan na lang muna. Tapos, commercial. I'm willing to allow the Arabs to enter. Sabihin mo lang sa kanila, kayong mga terorista, do not fuck it here. Kasi magkaano lang tayo, madamay mga anak namin, takbo-takbo yung mga nanay namin na matanda na. Mayroon kayo sariling gera. You fight it out there. Leave us in peace. Ako, ayaw ko talaga. Basta terorista, wala akong... I will never talk to a... I will talk to a Moro. But I will never talk to a terrorist. Hindi ako makipagano. Bab, tatalon tayo sa impyerno lahat. Basta yung mga terorista, sabihin nyo, umuwi kayo. Ako talagang walang...
and I'm trying to talk to the NPAs. Baka, well, by the grace of Allah, baka mas successful rin. Pag mawala ito, improve ang Mindanao. Sabihin ko sa iyo, I will be fair in the distribution of the taxes. Basta ako may reserba, kayong mga rebelde, bahay, yung ginawa ko. O kung gusto mo, mansyon. Maghintay ka lang. Mag-ipon pa ako ng pera. Yung sa Marawi, I can expand it a little bit better. I guarantee you housing ka agad. Magbitaw na ka agad ako ng housing. Yung nag-surrender. Tapos, mamili ka. Tingin-tingin ka dyan ang mga lupa. Tanong-tanong ka. Si Adair, lahat naman kayo yung opisyal. Mag-usap na lang kayo kung ano kaya ang mabuti. Kasi eleksyon na pa naman. Huwag na lang kayong mag-away. Takbo na lang tayong lahat. I think si Dong is interested to become a senator. Pormado. Okay na talaga. Baka dipinsahan mo kami ha pagdating mo doon. Marami. Politika lang naman yun. Yun ang ganito yan. Babuyin mo na ako o ano, wado 30 inote na ni Marunong. Okay lang sa akin. You know why? Kayo ang bayad sa sundo. Kayo yung amo. So kung magaling kayo sa akin, City proper mismo, malapit sa City Hall. Ana? Wala. Wala. At yan po ang talumpati ni Pangulong Duterte sa paglulunsad ng Balik Baril Program sa Buluan, Maguindanao. Iba pang mabilis na balita at impormasyon sa pagbalik ng News TV Quick Response Team.